Bibente pa din. So yan guys, magandang umaga sa ating lahat. Yan, napakaganda ng araw ngayon. So, yan guys, mayroon kami ngayong panibagong mission, Palipaday. At dadalhin namin siya sa, sila sa isang psychiatrist upang pa-check up pa natin. So, ayan, abangan nyo po yung pagpunta namin sa pa-check up pa natin. So, salamat po sa nag-sponsor nito at mabuhay po kayo sa ating mga sponsors na hindi nagsasawa na tumulong sa mga bata. So, yan guys, kung bago pa lang sa ating YouTube channel, please subscribe and like our video mga kapit. So guys, papaliguin na namin to kasi po ang binadgetan ngayon ng sponsor si Padi at si Django. Pasali ka mga pasawahan ka na. Naglalaba sila. Yan, naglalaba sila guys, oh. Talabak kayo. Nana Yuli. Umaga po. Gandang umaga. Maray po, kapote. Lalaba. Sa'yo mo yun. Nana Yuli po. Pwede po ba tumuloy? Tuloy na. Hindi. Hindi. Maray po tatay. Nana Yuli, ano tawag dito? Si Padi tapos si Django. Kailangan natin sabi ng sponsor, kung okay lang daw po pa-check up natin ngayon para mapagpagkakaroon yung kalagayan nila. Kasi marami kasi mga natin, mga supporters and sponsors ang concern sa kanilang status. So at least kung ma-assess natin yung kanilang kalagayan, mapacheck up natin sa psychiatrist. So nagpadala po sila pa-check up. Okay lang po ba? Sama tayo. Okay, salamat po. So yan guys, mag-ready na kami. Para ka namang birthday pala ngayon, ni Tatay Ernesto. Urago nanay. Tay, happy birthday po. Happy birthday po. Ilang taong ka na po ngayon? 79. 79. Grabe, malakas ka pa. Nakakapag pa to si Tatay Ernesto? Nakakapagpalakol pa ng panggatong? Ay, huwag na kang palakol. Kaya pa. 79 no? Sana po talaga, pa. Mahaba pang bigay sa'yo ng Diyos na buhay. Ano pa, mga 21 yata. 21 years, 100. Kayang-kaya, no? Kakabutin pa. Yan si Tatay Ernesto, ang lolo ni Padi. Yan guys, inabutan namin si Rolly at si Nana Yuli. Nagwa-washing. Galing na ni Rolly maglaba. Programa na yun. Pwede na mag-asawa. May jowa ka na? Ano to? May shota ka na? Girlfriend?
pade, pasa pade. Oh, eh, ano kanan. Ay, sige lang. Sobre. Mana kita, no? Mana kita saja. Yan guys, alis na muna kami. Kung kami sa pili guys, magpapatsik up, kipadi-padi at kay Django. So, sama kami ni Uragon Honey guys. Kaya magagamit pa din. Patsik up kami. Yan guys, samahan niyo po kami. Yan guys, papunta na kami sa pili. Yan mga kahabi, good morning. Yan mga kahabi, good morning po sa ating lahat. Nakarating na nga po kami ng ligtas. Yan, salamat at safe kayo nakarating dito. Nandito po kami ngayon sa Nandito po kami ngayon guys sa Bicol Medical Center Psychiatric Department. At yan, sabi po ni Sir, bawal pong kumuha ng video sa loob. So yan, sasamahan po namin ngayon guys si Padi-Padi at si Django sa loob para mapatingnan natin ang kalagayan nila. So sana guys ay maging mabuti naman yung kaming pagpapacheck up. So yan, salamat po sa aming sponsor. Yan, abangan niyo po ang update kung ano po yung sabi ng doktor sa kalagayan po nila. So guys, nasa loob kami ngayon ng Bicol Medical Center. Yan. Yun na. Hintay tayo dito. Nasa waiting area tayo. Salamat po, bye-bye. Yan guys, yan po, nakalabas na nga po kami dyan sa loob ng Bicol Medical Center Psychiatric Department. At na-interview na po yung dalawa, pati si Nanay Yoli, si Jimboy at si Django. So, ayan mamaya po, babalik kami para mag-exam po siya. So, susubukan kung hanggang saan po yung level ng isip niya, yung utak nila. Psychological test. Yan, psychological test. Kaya kaya muna kami guys. Yan.
Ayan guys, tapos na kaming kumain ni Django at ni Padi-Padi. Yung Ragunanin. Pasok na ulit kami guys sa loob. Tapos na kayo magtanghalian. At yan, psychological test naman ngayon po ang ating anong tawag dito? Magsa-psychological test na po yung dalawa. So aalamin po yung level ng kanilang capacity. So yan, hello mga kahabi. Nakalabas na ulit po kami dito sa Bicol Medical Center Psychiatric Center. Dito po yan sa Kadlan Pili. At kasama natin si Padi-Padi at si Django, si Nanayoli at si Oragon Hane. So nagpapasalamat po muna ako kay Oragon Hane kasi po talagang napaka-supportive niya pagdating sa mga bata. So yan, dito na po. Salamat po sa ating nag-sponsor. At yan, sana po ma-accomplish namin to, accomplish mo namin tong laboratory request na ito. Pa-blood test natin sila, urinalysis at sa radiology. So yan. So ganoon na lang po talaga gawin natin. So yun naman natin po. Pagkatapos po nito, marami po pong mga assessment na gagawin dito sa evaluation dito sa mga bata para malaman po talaga kung ano yung condition nila. So yan. So yan mga kabi, uwi na po kami. At yan, inip na yung mga bata. Yan, uwi na po kami guys. So yan guys, sayang hindi pa pwede pumasok yung mga bata. So mag-drive-thru na lang kami dito sa McDonald's. Magmamagdo kami sa Jollibee. Ayan. Ayan, hindi tayo makapasok. So yan guys, magti-take out lang kami, mag-drive-thru na lang po kami ni Oragon Hane para sa mga bata. So yan, at least nakita nila yung McDonald's. McDonald's. Yan na po yung anim. Wala kayong toy? Sayang, hindi makakapag-toy si Padi-Padi. Salamat po. Ano? I love you kan. I love you daw sabi ni Django. Manok na pula ang tinamaan ng iba dahil sa very good magkanta. Yan guys, nakauwi na nga po kami ngayon dito sa Tigaon. Ayan. Doon. At inabot kami ng ulan. Sinawon. Inabot kami ng ulan guys sa daan. Buti na lang pauwi na kami
Inabot ng ulan. Nandito na tayo. Ano pasalubong mo kay Katay? Yan, may pasalubong sila guys. Ano, mami? Ano yan? Mami! Ano yan? Ano? Sabi, pansit! So yan mga kahabi, nakauwi na kami dito sa bahay. At kasama namin kanina si Nanay Yuli. Si Padi-Padi ay tapos dyan po ay dinala namin sa specialista, isang psychiatrist. Galing po kami sa BMC, sa Bicol Medical Center, Psychiatric Center sa Cadlan Tili. So yan, nag-take notes po ako kanina nung nag-interview si Doc. So yan po, hindi kami pinayagan na mag-record ng video dun sa loob. Pero yan po at least, na-take notes po namin yung mga importante na sinabi ni Doktora. Pero yun po ay initial pa lang pong ano, ang tawag doon? Initial pa lamang pong check up. Opo, initial pa lang kasi marami pang test na gagawin. So, ayan, kaya hindi pa po ito tapos. At yun na nga po, ang humarap po sa aming doktor ay si Doktora Romano ng BMC Psychiatric Center. At base po sa naging assessment ni Doktora, initial assessment sa dalawa, so sila po ay pinatawag ito. So, kailangan daw man-undergo ng itong mga test para daw masigurado kung ano yung kalagayan. Tulad po itong mga sodium potassium test sa lab test sa dugo, yan, yung sa blood test nila. At yung sa urinalysis test, so kailangan din po yun na isagawa, sabi nila. Meron po silang Bale, meron sila guys na ano, yung laboratory request form. Saka meron din dito ito, radiology request form. So ito po yung mga dapat na accomplish. Tapusin. Tigisa yung dalawa. Ito na. So, bali, laboratory request form, saka radiology request form. Ito yung mga dapat tapusin guys. Dito po sa radiology request form, nakalagay po dito X-ray. X-ray ang nakalagay dito na kailangan i-perform. So, ito naman po sa laboratory request form, dito na po papasok yung CBC, yung sa ano nila, sa dugo blood test, na malalaman yung ano ng dugo nila, kalagayan ng dugo ng mga bata. Ganoon din po kay Jimboy at kay si Ronald. Yan, si Ronald at si Jimboy. So yun po. So ito na guys yung form. Ang sabi sa amin, pwede na daw dito sa infirmary sa Tigaon or dyan sa Goa para daw hindi na kayo pumunta sa BMC. Kasi nire-refer sana kami sa BMC Pasanaga. So nagtanong kami, pwede naman daw po dito sa local hospital na malapit sa kanila. At yun, base po sa findings po ni Dr. Romero ng BMC, so yung mga kalagayan po, initial interview niya sa mga bata, yun daw po ay talagang walang gamot na pwedeng may resetang eksaktong gamot. So kasi po yung kalagayan nila po ay na-deprive lang po ng basic needs yung mga bata. Base kay Dr. Romano, na-deprive sila sa basic needs na dapat na meron sila tulad ng pagkain, tawag dito, pagkain, yung mga vitamins. Sa pang-araw-araw nila. So yun, siguro sa yung history nila, kung sila lang dito, na-deprive sila sa pagkain. At isa pa sa tinitingnan din pong anggulo ni Doc, pag ito pong mga test na ito ay na-perform, pwede po, hindi pa po nila nasasabi kung hereditary ba o namamana, kasi kailangan po pong i-perform itong mga test na ito. So yan. So yung naging initial interview po sa kanila, yung base lang po sa observation ni Dr. Romano sa mga bata. So yan. So sabi pa po dito ni Doktora, merong mga behavioral concern yung mga bata na kung saan tulad Padi-Padi, hyper. So in-interview din po si Nanay Yuli kami kung ano yung mga na-observe namin. So in-interpret po ni Dr. Romano yung mga binanggit namin na behavior na na-observe namin sa kanila, kasi sila hindi naman natatanong na, hindi po sila nagre-response si Doktora. Si Padi-Padi, laging lambanog lang ang sinasabi. Tinang kita. So, kami yung sumasagot. Pag may tinatanong si Doktora, at yun, sinasagot namin kung ano yung mga totoong na-observe namin
base din sa nakita natin yung behavior sa muna. At si Nanay Yuli din, yung nakita nila na Yuli dito sa bata, mga bata nung pag-uwi niya, at nung bago mo iwan yung mga bata kung ano yung kalagayan. So doon doon minatch si Doktora yung kanyang observation. At isa pa po dito, sabi pa po ni Doktora, kinakailangan daw po ng need to consult to developmental pediatrician. Yung developmental pediatrician po, ito po yung nangangalaga sa mga kabataan ng sa kanilang physical and mental development. Kasi po, base po sa kanyang observation, very late po ang development ng mga batang ito. Kumbaga po, hindi akma sa edad nila yung development ng kanilang utak. parang hindi pa si Padi-Padi, parang nasa 2 years old lang yung Capacity ng kanyang ng kanyang isip. isip. So, ganun po, na-late po sila. Na-late po yung kanilang development. So, sabi pa po ni Doktora, kinakailangan po ng social development. Merong intervention na mangyayari. Tulad na lang po daw po dito sa bahay, kung nasa tahanan, kinakailangan ng yung sa language skills na kailangan kausapin daw yung mga bata sa normal na, parang normal na kausap. Para masanay yung mga bata kung paano makiusap ng normal sa mga tao. Kasi minsan, Mali pala yung di ba, inaano natin, yung sinasabi natin na, ligo. Dapat pala, sasabihin mo kung, ay maligo tayo. yung Parang ganyan, tamang paraan Oo. kung paano Ano ba sila yung mga sinasabi natin? kausapin. So, ganun po yung sinabi ni Doktora. So, marami po kami natutunan doon sa pagpunta namin sa BMC. At least po, yung eksperto mismo ang nagsabi sa amin kung ano yung mga dapat at hindi dapat gawin. So, ito na nga po, isa po yun sa pakikiusap sa mga bata. Dapat ituring natin na normal na nayuli yung mga bata. Huwag nating tawag minsan. Parang binubulol natin yung binubulol pa dapat minsan. pala straight lang. Straight or normal na Magkikipag-uusap. pag-usap. At sabi nga po ni Dr. Romero, ito po ay long-term process daw, long-term ang recovery. Hindi po ito madadala daw sa isang buwan, isang taon. Kasi yung development ng utak ng isang tao at ng kanyang katawan, ito po ay mahabang proseso na kailangang paunti-unti mabigyan ng pansin. So yun nga po, na-notice na Kipadi-Padi, sabi niya, hyper daw itong batang ito. So nakwento po namin ni Uragon Hanin na pag binibigyan namin ng chocolate, mas lalo na hyper. So sa kanyang recommendation, iwasan daw po ang pagbibigay ng ganong mga pagkain na nakakapagpa-hyper sa kanya para maging makontrol niya yung kanyang sarili, yung emosyon niya. Kasi Padi-Padi po, minsan yan. Nagaganon, Sobrang sobrang excitement. excitement. Parang tawag nun, cerebral palsy na eh. Oh, Di ba nakita ko din? Bakit yan? So, ito pa, suggestion pa po ni Dr. Romero, pag nasa bahay daw po na Nayuli, yun po is speech therapy. Pag sinabi pong speech therapy na Nayuli, kausapin po sila ng normal, kung paano yung pagkausap sa normal na tao, kabataan, ganoon po. At yung social skills po na Nayuli, minsan okay lang po na makipaglaro sila dyan sa kapitbahay nila, mga kaibigan. At yung tulad po ng ginagawa ni Uragon Hanin na pagpasyal namin sa Jollibee, pagpunta namin sa dagat, at least po sa social skills po nila, meron pong pagbabagong nagaganap sa kanila. At yun pa po, ang isa pa sa mga quotation ni Doktora, bigyan daw po ng mahabang pasensya. Yan. Tulad po ng ginagawa namin. Mahabang pasensya daw po ang isa sa mga tawag yan na Nayuli. Mahabang pasensya daw po yung kailangan para sa mga bata. So yan. So marami pa daw po, sabi ni Doktor, ang pwedeng pagdaan ng test para po masigurado talaga kung gusto daw po natin. Meron pa pong psychological test. At yun na nga po, yung test na yun po, nagpapasalamat kami sa BMC kasi po nagkataon walang schedule doon sa psychological exam na room. So si Dr. Romano po ay inirefer agad kami at pagkatapos sa kanya ng check-up, diretso po kami doon sa psychological test room. Kaya hindi na po kami bumalik. Kasi babalik pa sana kung mag-schedule po sana para bumalik po. So dahil po wala namang naka-schedule, so ayan, nakapasok po kami. Inabsorb na agad kami. Ay, yung ginawa nga po na sa loob, pinasulat sila, pinadrawing. Kung ano yun lang yung
kaya nilang isulat. So yan, guhit-guhit lang yung nagawa ni Padi-Padi. Parang guhit. Kay Django naman yung mga bilog-bilog. Tulad po yung nakita niyo yung ginawa ni Django doon sa isda. Parang Kaliskis ng isda. bilog-bilog lang ganun. So sa kanila po, yung level of meron daw silang sabi doon sa result po sa psychological test nung nag-assess, meron silang intellectual disability. So late development po yung kanilang utak o yung capacity ng kanilang brain ay late po yung development. So pagdating po doon sa intellectual disability nila, ano yung classification? Sabi ni Doc. Yung low moderate. Yan, low moderate. Low moderate po yung kapasidad ng kanilang intellectual capacity ni Padi-Padi tapos si Django. So ganun po na Yuli, parang sabi ni doktor doon sa loob, kung sila ay 14 years old, mas mababa yung kapasidad ng nila. So kailangan po talaga natin ng tawag dito. Pasensya, tapos yung intervention, pagtututor, at sana po Lalo na sa pagsasalita nila, Pagsasalita. sa mga behavior nila. Turuan ng tama. Siyempre, So yan guys, yun lang po yung na-take note ko sa mahabang diskusyon namin ni Doc. Kinuha ko lang yung mga importanteng mga kailangan na malaman po natin. At salamat po sa nag-sponsor kay Mama Leopolda Gomez. Salamat po sa inyong tawag dito pagmamalasakit sa mga bata. pagmamahal sa mga bata. At least po ngayon, yung mga nagtatanong kung kailan sila ipapa-psychological test, yan na po, ito na po yung una nating hakbang para sila ay mapagamot at malaman natin ang status ng kanilang kalagayan. So marami po pong test, i-update na lang po namin kayo pag ito po ay Natapos na. tapos po itong mga laboratoryong ito na kailangan pong pagdaanan ng dalawa. So dalawa pa lang yan, meron pa tayong si Junel pa tapos si Katay. So yan guys, at nagpapasalamat talaga kami sa mga sponsor po kay Ma'am Leopolda na nagpadala po ng 3,000 para sa kanilang pagpapatest. At yun po naman 3,000 po yung Ma'am Leopolda ay hindi po namin naubos. At yan po, mag-chat na lang po ako sa iyo at i-email ko po itong mga test po, mga laboratory request na kailangan po nilang tawag dyan, i-undergo. So, salamat po sa ating mga sponsors at sa mga nais pong mag-sponsor sa mga bata sa kanilang ito na po yung sa mga bank para talaga bigyan na sila. At least magbigyan natin ng pagkakataon ng mga bata na maging normal Maging normal, namamuhay ng normal. Maraming salamat po sa pagpapagamot po sa mga anak ko na mabuti mo lang yung kalagayan nila. Maraming salamat po. Kaya sa lahat po ng sponsors, maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta po. Ano man po yung gawin namin, ano man po yung kailangan namin. So andyan po kayo andyan po kayo lagi nakasuporta sa amin. Maraming salamat po. God bless po sa atin. So yan guys, sa mga bago pa lang po sa aming YouTube channel, please subscribe and like our videos mga natin. Bye bye!